Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Morning call. Good morning sa iyo, Kabisyo, Tita feel Mas. good morning. Ayaw pa ituloy eh. Wala na nga ganun eh. Ano ba problema mo? May puribol ba ito dalawa? May problema. Tabo. Hindi, Damay-damay natutuwa ako na na naman. ganyan. Oo. Ganun pa rin. Di ba, kahit papaano, sa mga hopeless na sa love, yan. Pag Hopeless romantic. Hindi, pag hopeless na, kumbaga wala nang tiwala sa mga sa mga relasyon, pag nakakabalita ng ganyan, ay meron pa pala talaga. Oh, meron pa. Imagine 108 years old at 107 years old na ang edad nila. So grabe yung Ilan taon? 100. ano na sila ngayon. Hindi yung age nila yon, pero yung Yun nga, yung ilang taon yung 100. 83 years na silang kasal. Pero sila yung edad nila. 108 and 107. Hindi, nag-imagine kasi ako eh. Oh. Ano na imagine mo, matanda na yan? Nag-imagine ako paano sila, kumikilos sa araw-araw. Ang bastos mo. Wala naman ako sinabi na paano sila magganyan. Pero nakakatuwa. Palakpakan natin. Meron pa. Pero si Lolo pala, basketball player pala to. Kaya. Nanonood si Madame Alam mo, Lino. ang bibigyan ko ng credit dyan, babae. Bakit? Sorry pero sa mga, alam natin po yan. Pag ang lalaki kasi laging along the way nagloloko eh. Pero pag ang babae, despite ng Guys, pagkakamali, tinuturo talagang lang yung lalaki, guys. Basta- Magpipista tayo. para magsalita! Hindi! Sige. Magpipista. Kaya ihirap na ng mata, guys. Hindi, ako, kudos sa mga babae kasi kapag sila yung talagang, hindi, sige, tuloy lang, kahit nagloloko ka, tuloy lang ating relasyon. Sabi ng babae. Masabi yung gusto kong sabihin, kaya kayo nang bahala magdugtong. Ano ba ito? Bugtong-bugtong? Labas tumbong, sabi-sabi, labas tayo. Hoy! Guys, ano bang nangyayari dito, guys? Gusto ko ng kape. Kapeling ka. Ang Hindi laki. nakatira ng Vietnamese. Hindi nakatira ng Vietnamese na kape ba? Ang laki na ni Lolo? Nung tumbong. Ay! Alam mo yung basketball player to eh. Di ba yung mga type mo yan? Dati yon kasi babaero yan sila. Yung basketball yung player? Lolo. Grabe, matanda na. Si Lolo? Yung basketball player? Dumadakdak pa rin? Yung basketball Si player. Lolo? Grabe. Hinahabol pa rin ng mga Basketball player. mga cheering squad. Yung basketball player. Si Lolo. Ah, Okay guys, maniniwala na sana tayo sa pito niya guys. Sabi nung referee. sabi nung Lolo. Tanod pala. Yung referee. Si Lolo. Nakapila siya sa sa libreng vaccination. Si Lolo. Yung basketball player. MVP siya. Yung basketball player. Si Lolo. Aba. Most Bavaero player. Yung basketball player. Lolo. Nagpamada siya eh. Si Lolo. Yung basketball player. Sabi talaga guys. Ano? Daming jersey. Nang basketball player? Si Lolo. Hindi ka ba binigyan ng jersey ni isa? Ang basketball player? Opo. Pero seryoso yan. Hindi. Hindi ka Ba't ako manghihingi? Ang pilingero naman. Bibigyan nga, hindi nga nangingi. Hindi ako hindi yun. Mga kabisa, tigil na natin to. Hello, Derek Pil. Derek Pil, salamat sa iyong pakikinig dyan. At kay Sir Dean sa Manila Police District. Yan, hanggang alas 9 pa po tayo mga kabisyo. Dito yan sa... Dito sa 90.7 Love Radio. At abangan ang mga driver natin. Baka mamaya magtawag kami. Tapos di ka naman nakikinig. Meron! Kasi nang bababae ka kasi. Ano naman yung problema mo dyan? May Babaero! tayong premium ngayon. Siyempre, hindi naman tayo nawawalan mga kabisyo. Kaya tumutok kasi Ay, meron daw nga. maghapon. Ano ba ngayon? Friday? Secret! Naku, may mananalo mamaya. Bibigyan ko ng 1.5 kasi ako ay initiative ko yan. Initiative mo yan? Nabibigyan. Love ngayon. knows no baba. Anong love knows no babaero? Boundary!
Ay, nako. 7:35 na po kasama Tita Max, Tanya Chinita. At Uncle Dago with Mang Kanor. The 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.